Good morning, Philippines! Good morning! Nag-ano lang ako guys, na nililinis konti. Inano ko lang itong mga tapos na yung laundry ko. Kumanta na Habs, no? You gonna bring my camera para... Hey! Shit! Ay, ulo man eh. Dito din, tinatransfer ko na siya sa malalaking sa malaking pot. Transfer ko lang siya kahapon kaya it's looking weird. Ipakita ko nga sa inyo. I don't know kung okay ba to guys. Okay ba to guys? Hindi pa talaga ito final. Pero yung music at saka yung mga intro, yung lettering dito. Tingnan natin. Ito yung ginawa ko para sa viewing ng sister-in-law ko kasi ako yung pinagawa nila. So, yon para sa viewing my video. So, ito yung ginawa ko. Pasensya na, i-change ko tong music ha, para parang i-pass forward ko yung music, para i-weird music ba, para hindi tayo maano copyright. So, ito yung intro niya, okay? Yung kanta din niya is parang pangkasal, pero nasa sayo na yun kung ano yung i-apply mo sa kanta. Pwede mo siyang i-apply sa ibang meaning, okay? Hindi pa yan tapos, guys. You just don't think. When your child is small, then in just a few years, it's going to be completely different. And you look back and say, where did that time go? Goes by fast. Now you have to let your baby fly. Sa intro siya is para siyang sunrise. Pag sa outro is na siya, sunset. Pinaka-end na picture, ma-feed siya, look. I think uulan. Ngayon pa uulan na meron akong nilagay sa labas para magpatuyuin. Linis lang ako guys ha. Yeah, that plywood, which is supposed to like hold things together and make sure everything stays square and the house doesn't shift and things like that. Yeah, it's Ang dami ko palang nilagay guys dito guys, grabe. Kahit anik-anik na lang yung nilagay ko, mga iwan ko na lang. And Tommy got me also para pang dusty ba dito. Sa screen dito kasi naplanuhan ko lang linisin ngayong araw kasi when we were driving I kept saying I've been talking about cleaning this car and hindi ko nalinis. Matagal ko na itong hinahanap guys, itong cellphone holder. May plano kasi ako doon sa ko, pero di ngayon ko lang siya nakita. Dito ako ngayon sa sapa. Wala, may tambukuan. So ngayon may lilo. Lilo, nakaintindi kayo ng lilo guys. Samahan niyo ako guys, mangisda. Dito, mangisda. Ang daming isda dito nga rin. Ang daming, guys, ang daming haluan. Ang daming haluan dito, nagkapakapa.
Naglaba doon sa ibabaw ng sapa. Kaya may bula-bula. May kalabaw doon sa taas. Kaya ito, ang daming bula dito. Oh. Kukunin ko lang yung zucchini. Oh, cucumber over there, dalawa. Bago. Psst! What? Bago kainin ng mga sinayupak. Ito na guys, unang harvest natin sa cucumber. Anuhin natin tubok. Ay, ginuop ko. First harvest natin. Yay! Dalawa lang guys. Ang daming tunok-tunok. Dalawa lang siya. Kinuha ako na siya kasi baka kainin ng hayop. May mga bulak pa doon. So yun, harvest. Konting harvest lang. Kalooy sa gigutom na bata. Fried bakbak. Fried bakbak. Fried bakbak. Fried bakbak. Fried bag. Fried frog. Iya kan mungkin. Kasi nangyayog. Gunggong at ulita. Ang mukha na si Gunggong og baki day. Sige, paglityo na mo paki. Paglityo na mo paki. Gitiwan niya. Kuasa na mo ibigyo na tanan niya. Yung mo na itong margarin niya. Itipla ng margarin. Margarin? Ngano nakabargarin man ang baki? Harina guys. Harina. Oh. Fried chicken. Murag sa ano pa ba? Murag fried chicken ba? Gani gi-fried frog lagi, fried frog. Fried duck. Ano, kami lagi kayo. Yung mga kami tanan. Lami, ayo. Sige, nag-film, nag-video ko karon. Ing na akong viewers nga hulata ang akong niluto. Naulaw na. Galing ako nagkuha ng garbage can kasi nasa labas. And then meron ako nakitang package from my friend. She always sent me something. Every time na makauwi siya galing Pinas. Yes guys, I have a friend. Wala man akong inday na kasama dito palagi, pero yes, I have a friend. Thank you so much to my friend Bita Mayo. Do you know who's Bita Mayo? The actress. She's my friend. Anyway guys, hello po sa inyong lahat dyan. Puno na pala itong bye-bye na. Puno na guys. Pinatry niya ito sa akin the last time at saka nagustuhan ko. Ito yung pusit na luto. Ito siya, individual pack na sa loob. And also, hala yung paborito ko na shamrock na utap gid. Gustong gusto ko to, as in. Every time makauwi ako, marami akong dalang mga ganito. And hala, pinadalhan niya ako ng mandarin, dried mandarin. Ako ang dami. Hala, 3 utap, guys. Hala, ay, para na akong nakaul. Hala! Ito yun. Masaya talaga ako. Dried mango. Oh my God. Ito yun, guys. Yung palagi niyang pinapadala sa akin na pinapapilit ko doon sa refrigerator ko. Tingnan natin. Ito yung mga lugar na pinuntahan niya. Palagi talaga niya akong sinasamahan. Palagi talaga niya akong binibilhan. Kitchen, I love Banawi. Yeah, they've been in the Banawi. Para na rin ako nakapunta doon kasama nila kasi look Banawi. And also another one, hala, with my name, hala, kadira, oy. Hala, oy. She's so generous talaga ning kaibigana ba? Hala, galing din. Hala po. Itong mga lugar na pinuntahan nila, guys. Para na Hong Kong, guys. Hong Kong. Ito yung mga separate na mga talagang hindi ko mapuntahan kasi siya na lang yung magpunta dun. Ano to? Banawi, Ifugao. Yun, ano siya? Para pang, hala, meron na akong pang guys, sa mga coins. Diba, marami akong coins sa sasakyan. Ito na, guys. Thank you, babe. Thank you. Hala, another. Hala, nail cutter. Hong Kong. Hala ka, oy, si Beth ba? She always think of me, Jude ba? My gulay lagi, Jude ba? Nail cutter ba to?
Yan, El Kahatir na ano, yung ano, look, tignan nyo guys, Hong Kong, look. Pero be, thank you so much kung nanonood ka man be, thank you. Oh my God, hindi ko talaga ito in-expect. Palagi na lang siyang may padala talaga sa akin. We have to... Hala, ginoo ko. Itong tripod ko guys, baka kailangan ko na talaga ng kailangan. Ang bagong tripod. Ito siya, cucumber. Dalawa lang yung na-harvest ko guys, pero ang dami pang cucumber na dapat kong i-harvest doon. Kasi madami-dami talaga siya, madamo-damo. Panitan natin ha, para mawala yung tunok. My first. Tumawag na sa tamimoy. Pasensya na guys, hold on guys. Ay. What the heck? What now? Without telling and did you call Angelo first? And what now? Is that the normal breathing that mom's feeling? They send her to the hospital quick without even. I thought you said. And he called you. What's going on? How many times we have to go back to the hospital and then it's gonna get worse? Which hospital? Oh God. I got some bad news today too. I hope she's gonna be fine. I hope it's just her normal thing. Like the out of breath thing. Oh, I'm sure she will go there today, if she know. Yeah, I know. But you should be able to reach her. What the heck? Daming mga pangyayari. Ngayon nakatanggap ako ngayong araw na yun na yung cousin ko nawala. At isa pa, may anak ng cousin ko rin. Nawala din, baby pa. Pagbagong panganak, nabasa ko lang din sa Facebook. Naku Lord, ang daming mga kaganapan ngayon. Yung biyanan ko nasa hospital. Nandun siya sa dialysis. Dinala daw siya sa ano. Yung dialysis nagdala sa hospital. Kasi ano, nahirapan daw huminga. Anuhin natin to, ipikol natin to. Ang una kong cucumber, unang harvest. Yun, unang harvest. Sinabihan ko si Tami na hindi na ako punta doon. Kasi bukas, kung andun pa siya bukas, hindi pa siya makalabas, puntahan ko siya. Anghang. So, kung pinakurat, manghang. Ang presko. Ilagay lang natin ito sa refrigerator para mamaya ginaw. Oh my God. Ito yung unang harvest ko na cucumber. Sarap. Sobrang crunchy talaga. Hintayin ko lang yung tawag ulit ni Tami. Kasi tawagan lang daw niya yung brother-in-law niya kung pupunta sila doon. Hi guys! Hindi ko kayo na-update. So, pagkatapos pala no, nung pumunta si Bianan sa hospital, may ano lang siya, may parang in-scan. Parang chine-check lang siya kung okay lang ba siya, ganun-ganun. And after that, pumunta yung anak niyang babae doon. And naghintay sila ng ilang oras. So yun,
nung araw din yon nakauwi si Bianan kasi pinauwi siya kasi wala naman talagang problema. Thank God walang problema. Nahirapan lang siyang nahuminga. Palagi naman siyang ganun pero thank God nakauwi siya that day, the same day na dinala siya doon sa hospital. So yeah. So yun yung update. And while we're doing the update, add tayo ng isa-shout out. Kasi may magpapa-shout out guys. Remember guys, kung hindi ko kayo na shout out kasi hindi ko nakita or hindi ko na screenshot or hindi naman talaga ako mag-shout out every vlog. Okay, pasensya na guys, hindi ako mag-shout every vlog. Pero meron akong na-screenshot ngayon dito sa laptop ko. So, yun yung isa-shout out ko. Okay, kung sino yung na-screenshot ko dito. Hi to Milit Dilsan. Thank you for watching. At saka kay Yolanda Torres. Hi sis from, Central Luzon, Tarlac City. Hi. Thank you for watching sis. Hi to Mylene Barrido. Hi po, thank you for watching. Hi to Lynn Ibanez Vlog. At saka sa fiancé daw siyang si Cambo 29X. Basta yun, si Cambo. Hi to Alter John Cabaltera. Hello po from Zambales. Hi to Marydale Miranda. Hi po from Iloilo daw siya. Hi to Cirilla Calzado. And yeah, thank you guys so much for watching. I-in ko na dito and ina-add ko lang ito para sa update ni Bianan. Bye guys. Thank you so much. Bye-bye.